Sa ating YouTube channel na, PH Sensei, malugod naming ipinakilala ang isang inspirasyonal at makabagbag damdaming kwento ng pagsisikap, pamilya, at tagumpay. Isang araw, naglakas loob na sumulat sa amin ang 53 anyos na si Nancy, na may malaking pangarap na maging bida sa mga trending video sa social media. Ang pangarap niya ay ma-promote ang kanyang karyoka at buchi ang mga produkto na matagal na niyang ibinibenta sa sample market sa San Jose del Monte, Bulacan. Buong husay at pagmamahal, nagpupuyat si Nancy sa paghahanda ng bigas at munggo na gagamitin sa pagluto ng kanyang mga paninda. Lingid sa kaalaman ng marami, ang kinikita niya rito ay siyang panggastos nila sa araw-araw at pag-aalaga sa mga anak. Sa kanyang pagtitsaga, gumagawa siya ng labing-apat na kilo ng pambalot ng karyoka tuwing ordinaryong araw, 22 kilo tuwing Sabado, at 27 kilo tuwing Linggo. Kahit anong kondisyon ng panahon, naninindigan si Nancy sa sidewalk ng palengke, piyesta o kasalukuyang sityo pulong buhangin, para magtinda. Ang kanyang karyoka ay binibenta sa halagang 7 pesos kada piraso, samantalang ang buchi munggo naman ay 6 na pesos kada isa. Dito siya nananatiling matyaga. Nagtitinda hanggang tanghali sa hangad na mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang pamilya. Mula sa kanyang tapang at kahandaang umangat, inihayag ni Nancy ang kanyang pangarap na maging bida sa mga vlog. Ang kanyang anak na si Christelle, na hindi nakalimot sa lahat ng sakripisyo ng kanyang ina, ay gumawa ng selfie kasama si Nancy at ipinost ito sa social media. Ipinakilala nito ang Reina ng buci at Karyoka ng Sample Market nangangahulugang tagumpay at kasikatan na sinansi ay nagawang makamit sa loob ng mahigit na isang dekada. Ang post na ito ay kumalat sa social media, at dumating ang oras na nabigyan ng katuparan ang kanilang mithiin. Naglikha sila ng online page na naglalayong matuto ang iba pang mga tao kung paano magtayo ng maliit na negosyo at kumita gamit ang pagkain. Ginamit ni Cristel ang kanyang kakayahan sa social media upang manguna sa pagpapalaganap ng kanilang page sinigurado nila na magkaroon ito ng maraming likes, comments, at subscribers. Nagbigay naman ng mga pampatibay loob at tips ang sikat na food blogger at content creator na si Naomi Peña. Ayon sa kanya, mahalaga na magpakita ng maraming detalye at galaw sa kanilang mga video. Ipinakita rin ni Naomi ang mga magagandang anggulo at angkop na mga kilos habang nasa harap ng kamera. Naging inspirado rin siya sa kwento ni Nancy at tinuruan ng mga ito ng mga bagong hakbang upang maipakita ang kanilang mga produkto ng mas paminsan-minsan. Sa kabuuan, ang kaya ng social media na magdulot ng tagumpay at tumaas na bentahe ay ipinamalas ng kahangahangang kwento ni na Nancy at Crestel. Sa kabila ng mga hamon na hatid ng buhay, ang kanilang pagmamahal sa pamilya at pagpupunyagi ay nagbunga ng tagumpay. Ito ay paalala sa ating lahat na hindi lamang ang ating paglalakbay sa mundo ng online ang mahalaga, kundi ang mga taong nasa paligid natin na nagbibigay saya at nagbibigay katuparan sa ating mga pangarap. Sa ating YouTube channel na, PH Sensei, patuloy naming ibahagi ang mga natatanging kwento ng tagumpay at inspirasyon para puna ng araw-araw nating buhay. Maraming salamat sa inyo sa panunood.